Opisyal nang ipinakilala ng Miss Universe Philippines Organization ang 69 official delegates ng Miss Universe Philippines 2025 sa naganap na big reveal nitong Sabado, February 15 sa Makati City. Kabilang sa mga nagagandahang kandidata ay ang ating Pambato na si Andrea Ravanzo Cayabyab matapos nitong maipanalo ang Miss Universe Philippines Pangasinan noong nakaraang Enero dahil sa pagpapakita nito ng husay sa pagsagot sa question and answer portion, pagpapakita ng talento at galing sa pagrampa. Nagpaabot ng suporta ang maraming Pangasinense kay Andrea sa kanyang pagrampa sa entablado ng Miss Universe Philippines ngayong taon. Ayon sa ilang Pangasinense, bagamat may mga kandidato ng veterana, hindi magpapahuli ang ganda, determinasyon at talinong dala ni Andrea. Dahil dito, hinihikayat ng lokal na pamahalaan ng San Fabian na makiisa sa pagsuporta, lalong-lalo na sa mga voting segments ng naturang pageant. Mula sa 69 official delegates na ito, kabilang si Andrea ay magtatagisan ng beauty and brain upang maiuwi ang corona bilang Miss Universe Philippines na siya namang magprepresenta ng ating bansa sa gaganaping Miss Universe 2025 sa Thailand sa darating na November. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.